morning. Sama good morning, titas. Nag-ano pa si Ana, nagbibihis pa po. Nakatulog naman ako na maayos pero masama po yung pakiramdam ko. Parang nakuha ko yung sipon tsaka ubo ng English ko. Kasi ilang oras, ha? Nee, you can't, I can't show you to them because you're naked. You're still changing your... Oh, daar, onderweg toe? You're the one who prepared them, both. No, no. Ja, kom maar, Safia. Ngayon ay pupunta kami sa Europa Park na water park, Rolantica. First time namin pumunta doon. Pero yung sa Europa Park, nakapunta na po kami almost 2 years ago. So, yun yung agenda natin today. Magre-ready na po kami and kakain na. Si Ana nagre-ready na din. Nire-ready na. Moet even kijken, wacht. Yun lang yung ganap namin today sa water park. Samahan niyo. Zo'n minuut. Zo, 5. Jij bent 5. Slice bread ako, butter, ham, and cheese. En zoveel. Opa, 5 minuten. Wala silang bread knife. Ito lang ang Weet je hoe oud jij bent? 2 plus 3. Nou, 2 plus 3. en 1 plus 4. Jawel. En 1 plus 4. 2 plus 3. Of 6 min 1. Ja. Of 0 plus 5. Ja. En hoeveel vingers heb jij? 10. En tenen. Ik 11. En hoeveel tenen heb jij? Ah, oma 11. Kijk eens, doe maar oma, doe je Ik heb 11 vingers. Kijk zo. 10, 9, 8, 7, 6. En 5 erbij is 11. Ja. Ja. Dan denk ik, wat bedoel Ja, je? is wel zo. Ito yung view sa labas ng kwarto namin. Yung river andoon. Ito parang siya maliliit na apple yung bunga. I don't think this is edible. Hindi siya pwedeng kainin yata. Hindi ko lang alam. Mag-walking kami mamaya dyan. Ayan. Labas na tayo. Ang lamig. Sobrang lamig. Pero no need akong mag-thick jacket kay nasa labas lang naman ka. O nasa loob lang naman kami ng sasakyan and also sa loob ng park. Ano kasi siya, indoor ba? Na may outdoor din pero I don't think open yung slide sa labas kasi nga malamig. Nagkaka-breakouts na po talaga ako. Palamig na talaga. Malamig na ba? Kaya ganito po ako pag autumn tsaka winter. Naglalabasan na yung aking mga tigilig. Kita nyo ba yung drawing ni Ana? In-erase na yata niya. Ayan. Hindi klaro. Pero din-drawing niya ako. Ayan. May pa-heart pa siya dyan. If the referee goes on the middle, Yeah. then he can see the goal on that side and on the other side, then it's allowed to play. Yeah, really, that's how it is. Kijk, hier hebben ze ook de supermarkt, ja. You know, one of the most... Als we morgen niet genoeg eten hebben, zal de referee... Het is wel druk. Kijk, daar is hij, of niet? Dat is een gekkie. Die is groot. Hè? Die is net zo groot als ik. Niet! Nou, veel groter dan. Nandito na po kami sa park. Kaka-park lang namin. And lakad pa muna kami papuntang entrance. Medyo busy. Ang ganda ng puno na yan, oh. Is echt mooi. Dat heel hard op en neer, Anna. Ang laki ng boat dito. Doon yung park, water park mismo. Chakom, what is it? Ang ganda dito, oh.
Tapos yan, mga hotel po yan. Pasok na tayo. Ready na for Halloween. Na, Snorri. Medyo busy talaga. Ja. Heel goed. Nog een keer? Weer baantje? Ja. Goed zo. Ganda, ang laki. Oh, nice. Nee. Is dat goed? Ja, is goed. Po ang tumatao ngayon dito. Sila naman yung yung Indos ko naman yung Indos ko na naman yung umalis. So ako yung bantay ngayon ng mga gamit namin. And in the meantime, nag-edit pa ako ng video and also nagbabasa ng libro. Dinala ko yung libro ko. Pero galing na po kami sa attraction kanina, yung slide. Kaming dalawa ni Ana, tapos si Opa, tsaka si Ruth. Pero nung una, ayaw ni Ana Pumay, gusto niya yung tatay niya yung kasama niya. So parang awkward ba kasi yung kasama ko sa tawag dito, sa floater, yung father-in-law ko. Buti na lang yung when it was already our turn, sabi ni Ana, kami daw dalawang kasama. So ngayon naman, ayan o, pakita ko sa inyo, ang laki po dito. Grabe talaga, malaki siya. This is by far the biggest water park I've been to. And also, siguro, ito yung pinakamaganda. Nung pumunta kami ng Europa Park almost 2 years ago, gusto ko talaga ni Ruth pumunta dito. Pero sabi niya, siguro na lang, pagbalik na lang namin or next time makabalik kami. Sana, yung plano sana was to come back here in Europa Park 2026. Pero, nung sinabi ko kay Ruth na nakukuha ako ng week off sa autumn vacation ni Ana, na ano niya ba, na tawag dito, then he decided na magbakasyon na lang kami dito. And then, syempre kasama yung kanyang papa at mama. Masaya naman. So far, yung aming bakasyon is masaya. Pero unfortunately, I caught a cold. Kasi siguro mga 7 to 8 hours na biyahe and then nasa isang sasakyan kami. Tapos may sakit yung nanay, tsaka medyo may sakit pa din yung tatay ni Ruth. So yun, I think, nakuha ko siya. Hindi ko alam kung nasaan sila, pero may mga slide kasi dito sa likod. After a bit, pag bumalik na sila, ako naman tsaka si Ruth yung alis, tsaka si Ana, kami naman tatlo. May ano kasi siya, yung tubig is flowing, so madadala ka ng current around the park. So yun yung sunod namin na pupuntahan. Hindi ko po mapakita yung buong lugar. Siguro snap lang kasi may maraming dumadaan na nakapangligo. I think hindi siya allowed or siguro baka yung mga tao hindi komportable ba. Hindi ko masyado napapakita yung mga tao. Lalo na dito sa harap ko, maraming dumadaan like this. Ang dami pong dumadaan dito. So yung camera sa akin lang. Pasensya na po, no? Kasi alam nyo naman dito sa Europe, particular ang mga tao sa privacy, lalo po sa Germany, I heard. Sa Germany kasi po itong Rolantica or yung Europa Park. Tomorrow, we will be going back to Europa Park. So mahaba-habang araw pa. But the most important thing is everybody has fun, especially si Ana, gusto niya dito.
yung character ng Europa Park and Rolantica, si ano ba pangalan nun? Snorri. Gustong-gusto po ni Ana. But anyhow, thank you po sa pagsama sa amin. Makapagpakita pa din ako ng mga snaps. Pero yun nga lang, hindi ko mapakita yung buong lugar kasi may mga tao dito na dumadaan. Balikan ko na po kayo maya-maya. Nakabalik na si Aling Maliit. Hintay kami kay Opa, Oma, tsaka kay Ruth. Yeah, what? Als oma, ik ga even zeggen. Als oma hier komt, moet jij zeggen zakjes in de oren dat ik dat niet horen. Dat jij moet zeggen. Kijk, kijk. Nagpaplano na siya kung paano niya pagtitripan niya yung lola niya. Kaso dumating na yung lola. Sulawakan? Yeah! Is waka o papa? Sobrang laki. Time check. Ano na dito? Alas 4 na po. And nagsisnack na kami. Ja, het is nog even iets. Kain. A few moments later. Alis na po kami. Alas 7 na at alis pa lang kami. Kami na. Ang whole day dito. Ang ganda ng view doon sa labas. Oh. Hindi tayo pwedeng pumunta doon. Uwi na kami. Ang ana, nagpapugos na si Lola. Muna dyan og dili og ato. Ja. Ako ay pagod at may sakit. Hey. Mooi, hè? Ang ganda pala sa labas, lalo na pag may ano ba, may lights na. Ulit-ulit yung vlog natin, no? Kasi nakita nyo na dati, pero vlog pa rin ako bukas. Ang ganda po dito. Ana, zeg maar doei doei Rolantica. Doei doei Snorri. Doei doei. Doei. Ja, die doodskop. Mus mus babush tita. See you tomorrow. Now we're going to Europa Park. Iyan na po natin yung pa-video na. Maraming salamat sa panonood and see you na naman sa next video. Doei, mus mus babush.